Hi guys! Good morning! So ayan po, mag-unbox po tayo ng package. Galing po sa, asan na yung galing po sa US. Kay Tito Dan po, yung nagpabigay po ng pangkisame natin. So siya po nagpadala nitong package. So, mabigat eh. Mabigat. So, sabi nga po pala ng damit ko, yo, yo, yo. Yan ang sabi ng damit ko. So, yan. Umpisa na natin, guys. Wait lang. Bago pala yon. Pinadala po to nung August. September 12. Basta, guys. Basta 12. 12 yung araw, yung date. September 12. Oo, September 12. Tapos, ngayon lang tumating. So, thank you sa Alas. Alas yung ano eh. Ito. Hindi nyo makita. yung ano baga, yung sa Braha, yung sa card na Alas. Yun yung Alas. So, yan. Buksan natin. So, yan. Shout out sa sa family ni Tito Dan dyan sa US. So, yan. Thank you po. God bless. Then, kanina po, meron tayong viewer. Nagpa-picture sa akin doon sa may labas. From siya, taga-ibang lugar siya. Tapos, pumunta siya dito kasi meron siyang kamag-anak dyan, kapitbahay namin. Ang pangalan niya, Raquel Garcia. Shoutout po sa iyo, Raquel Garcia. Nagpa-picture siya sa akin. Tapos, pa ako nun, haggard. Hanggang ngayon, haggard pa rin po ako. Oh. So, si Papa nga pala nag-aabang, nanonood ka, so hindi siya nagpapakita sa camera. Nag-aabang. Oh. So, sabi sa akin ng nagpadala dito, sabi nito Dan, may mga pangalan daw to kung para kanino. So, wala talagang masisiro. So, guys, tingnan nyo. Yan po yung laman ng ating box. Oh, may merong 99 store. The 99 store. Doritos. Siyempre mga chips. So, lagay natin dito sa table. Chips. So, pakita natin yung table. Yun. So, itong wasuka. Mga to? Mga yung stick na may sa loob. Yan, ito pa. Blocking ako blocking. Dito dapat tayo. Yun. Tapos ito, mga cookies. Yan, dalawa nun. Tapos, dalawa din to cookies. Ang dami ng chips. Oh, nakita ako. Ito pa pala na parang, hala, bukas! Bukas! Bukas siya, guys, oh. Naipit yan. Oo, parang sumabog ata. Sabog. Hala. Ang dami natin. Tapos ito pa, Doritos. Dalawa din. Ito pa muna. Wasok ka din. Ibang flavor. Tsaka, Colgate. Colgate. Tsaka, mac and cheese. Hindi ko alam ito. Parang mac and cheese. Basta yan, guys. Tatlo din. Macaroni yan. Ha? Macaroni. Macaroni. Tsaka, ano to? Taris. Biscuit. Parang chocolate. Yan. At tsaka itong, oh my god. At tsaka itong HP laptop. So yan, thank you Tito Dan. So yan, binilan niya daw talaga ako ng
laptop kasi kailangan daw to eh. Kailangan to sa senior high, sa college. So, hindi pa ako marunong gumamit nito, pero matututunan na lang din yan, di ba? Here! Mamaya ko nabuksan. Tsaka, mga, mga toothbrush. Thank you. Tsaka Colgate. Ang daming ano. Ayan pa. Tapos, mga chocolate. M&M. Tsaka, itong mga chocolate. Ayan, madaming chocolate. Tapos, eto. Alam ko, may pangalan to eh. Wala. Ayan o, mga shoes. Pero, humingi kasi siya sa akin ng size ni Papa, ni Mama, size ko. Pero, hindi ko alam kung kanino magkakasya. Pero, kung kanino magkasya, yun yung sa kanya. Feeling ko ito, hindi ko alam kung kanino to. Tatanong ko na lang sa kanya kung kanino to. Tapos, ito, marami tong shoes. Ito! Anong size to? Hindi to kasya sa, hindi man hindi kasya Sa'yo, sa'yo. gusto sa'yo. Sa akin kasya to, pero hindi ko alam kung kanino talaga, para kanino talaga to. Yan o. Mga bago yan guys. Nung ano kasi, bago siya nagpadala, chinat niya na ako, sinabi niya na ako kung ano yung mga ilalagay niya dito, ano yung mga laman. Ay, ito yung kay Papa! Ha? Ito yung kay Papa, oh. Oh, kay Papa. Kasi mahaba, malaki. Lacoste pala to guys, Lacoste. Yung crocodile. Tsaka, ito yung Jim Beam. Jim Beam. Actually, dalawa to. Sabi ni Tito Dan, tig-isa sila ni Papa nito. Jim Beam. Kasi lolo mo. Oo. Si tatay, si lolo, yung lolo ko. Baka maano, basag. Excuse me po. Tapos itong mga, ano nga yung, yun nga, yung Parang cheese. Tsaka itong mga chocolate, Hershey's, mga, dami ah. Ay, wag mo muna yan. Itong mga, ano, chesa. Yan guys, so talagang mga bago yan, oh. May mga ano pa, tag. $5. May price pa siya. $5. Masasabi ko kasi 5 pesos. 5 pesos. Nasa ano to? 250 plus. Oo, ang isa. Nasa 250 plus sa peso. Ang cute to. Wow! Char. Yan. Pag mainit. Yes. At saka, ito. Char. Char. At saka ito. Cute din. Pero hindi ako mahilig sa makulay-kulay. Gusto ko yung plain. Pero just din naman. Kapatid ko. Si Papa. Then, OMG. Yung, meron tayong HP laptop. Meron din tayong mga accessories nun, yung mga gamit nun. Meron tayong USB na dalawa. USB. Ano to? Yung memory card ata to. USB pa rin. Ay, USB. SIM card. SIM card. Oh, basta SIM card tsaka memory siguro. Baka ma-misplace kaya ano natin, sama-sama, pagsama-sama guys. Lumiliwanag. Mouse! Ayan po, kaya po walang pusa sa computer shop kasi maraming mouse. Tama ba? Kaya walang pusa. Or, oo. Kaya walang, basta, yun na yun. At saka itong earphone. Yan.
Yung ano siya, wireless. Wireless. Then, eto sa charger, yung ano to? Lag. Saka. Lag daw saksakan. At saka itong cute na ball pen. Yan o, sign pen. Ang cute. Ay, hindi to sign pen! Kasi pala, yung laptop natin, ano, pwede siya yung touchscreen ba? Oo. Tapos, ito yung gagamitin. Sabi ko, ball pen. Kasi may nakita kong mga black na ano, yan o. Nakita ba? Parang hindi. Maliwanag eh. Yun. Basta yan, guys. So, sama-sama lang natin to dito kasi baka ma-misplace. Lagyan natin sa plastic. So, yan. Ito na. Then, oh my God. Meron ba? Meron ba, guys? Ah, yung keyboard. Oo, meron keyboard. Yan. Keyboard, guys. Color, ano siya? Color gray. Yeah. Then, Colgate na may toothbrush. Yan. Ito naman yung stand ng camera. Stand. Tripod. Oo. Tripod siya, guys. Yan. Hindi ko alam to. Ano pa magbasa nito? Mladi o Miyadi? Miyadi. Ah. Meron siyang ano. Pero, ano kaya to? Baka power bank. Power bank siguro. Mamaya ko na tingnan. So, yan guys. Kompleto talaga. Thank you, Tito Dan. Tsaka toothbrush na naman. Toothbrush. Cute. Tsaka, eto mga t-shirt. Tignan natin. Los Angeles. Bagay. Oh, yeah. Bagay daw kay Papa, sabi niya. Yan, Los Angeles. Tsaka ito. Bagay. Gusto. Gustuhon daw kay Pa. Bagay daw kay Pa. Kala ko may mga pangalan. I mean, gawin tigabangan ka din. Tapos, oh my God! Calculator! You know guys, scientific calculator, kailangan ko to kasi nga ABM yung strand ko. Bumili ako sa, ano, sa market, 280 yung isa. Tapos, ay ganda na, dalawa na yung calculator ko. I need this talaga, promise. Then, ito yung ball pen. Ayan o, cute. Sign pen. Ang cute. Forma, yung brand niya, Forma. Cute. So yun guys, may pasok nga pala ko mamaya. Then, oh my God, Adidas na. Cute! Ang cute oh. Pwede mo ito dalhin pag konti lang yung ilalagay mo, yung dadalhin mo. Kay Papos. Ano ini sa backpack oh, sa likod. Hala, what's this? Tablet, guys! Dalaw. Hindi, isa lang. Yung ano ini, garula ganan.
Sa Hmm. sa ano. Yan o. Samsung Galaxy. Tab S5. Made in China. Made in China, guys. Oh my God. Thank you. Thank you. Ano pa to? Pabango. Ano to, mabigat? Pabango. Hindi. Speaker, ang bigat. Speaker. Feeling ko 5 kilo to. Mabigat. 5 kilo. Nasa Bluetooth. 1.5. Bluetooth. Oo nga, speaker. Ang bigat. Tsaka ito pang mga, ano daw ito? Saksakan. Pangsaksak. Oo. Basta yan na, guys. Cookham. Yan, mga food, mga accessories, tsaka mga ano, gadgets. Ayan pa, full grain. Tapos, ano pa to? Meron pa, madami pa, guys. Etong cup. Oh, sa'yo mo na yan. May mga ano talaga, may mga outfit talagang binabagayan. So, meron ko dito yung ibabagay. Yung skirt ko, na ganito din yung design niya. Meron kang skirt na ganyan yung design. Kay Papa talaga to. M&M. Na ano? Tapos eto, ang nakalagay dito mga cook ham, mga ham, mga dilata, para siyang spam, pero sweet to, sweet tea. Then, oh my God, ang bigat! Ah, ito na! Black Label, yan daw yung kay Papa. Black Label pa. Mag-alak sa kuya dito tao. Alak baga sa'yo. Ano ba? Deal. Ah, t-shirt pa pala to. Ah, sa akin to talaga. Sa akin to. Kasi, yan. Basta sa akin to, guys. Asa na yung sa iba? Ba't parang puro sa akin yung lagi ito? Eto, sa akin talaga to. Promise. Kasi maliit. Ang size ko kasi XS to small. Pero nagsusot din ako ng mga oversize. Minsan. Sa akin to din. Black. Oh my God! Ang ganda! So yun, may kasi ako sa mga black na damit. Yan o, CK. Sa akin talaga to. All of this is belong to me. Char. Belong. It's for me talaga. Sabon. Sabon. Soap. Lever. Lever. Then, oh my, what's this? Meron pa. Ang daming gadgets. Oh my God, Tito Dad. Ang yaman mo naman. Ang rich mo. Wow. Knife. Ano to? Chilio. Wooden folding pocket knife. Ah! Ano ito? Chili. Ano to, balisong? Hmm. Ba't isa lang? Balisong, guys, oh. Pocket knife. Sa akin to. Sa akin to. Sa akin to. Magsasaksak. Sa akin talaga to, guys. I need it. I need it. First aid kit. First aid kit, guys. So, yan. Waterproof first aid kit. Yan, maliit lang siya. Pwede siya lagyan ng mga, yung first aid Gamot. nga, yung mga gamot, or yung, ang cute. Tapos, ano to? Wallet. Hindi. Yan, guys, oh. May laman.
What's this? Hindi ko alam kung paano ko to gagamitin. Kasi hindi ako marunong, hindi pa ako paano. Kung baga may mga parts ng mga gadgets na hindi ko alam kung para saan. So, matututunan ko na lang yan kasi, diba? Yung sa ano to, hindi ko alam. Yan o, may ganyan siya. Headset? Sabihin nyo na lang, guys. Headset? Ano yung mag-headset? Oo nga, pero may Hearing. yung ano to. Ano pa to? Ito. What's this? Sabihin nyo na lang sa akin. Oh. Sarap ilagay. Sarap ibalik. Okay. Ganun pala. So, yun na. Tadan! Tadan! What's this? Ilaw. Cobb Rechargeable Keychain Light. Ilaw. Tsaka high power head lamp. So yan, let's see kung magagamit natin to, pero feeling ko oo. Mga light toy lights, mga pang ilaw yung mga, 'di ba? Kasi dito palagi nagbo-brown out. Ang tagal bumalik. Yeah. Lalo na pag magluluto sa kusina, tapos biglang mag-brown out. Habis ka eh. Ito pa! Ano to? Oh! Bag! May tag pa, guys! $18. So, pag kinonvert mo sa peso, wait lang, mag-iisip ako. Pag 10 nga, magkano na? 700. 500. Mag-1K. Mag-1K. May iroon pa pa, nairo. Pag nag-iro ka, nairo. Mag-1K, guys. $18. Yun. Toothbrush. Parang may supply na ako ng pang-5 taon na toothbrush. Opo. Tsaka cup red. Mga pang-astig to. Kila tito. So, yung mga tito ko mahilig mag-cup. So, yan. Highlighter. Yan. Meron akong highlighter kasi naghanap talaga ako nung mga, kasi may, yung mga, ko, nilalagyan ko ng design, yung mga projects. So, mahilig ako mag-design, kaya need ko talaga ng mga highlighter, yung mga pang-design, ganun. Bluetooth! Ang bigat! Original, ganun. Pag original daw, kasi talaga mabigat. Tapos yung mga magagaan, yun daw yung mga, depende. Si Mama, si Mama kasi nga Excited. naglaba. Tapos, hindi niya pa alam. Ngayon niya palang nakita niya na. Na-surprise. Ano to? Ilaw. Yung ilaw. Doon sa laptop. Oo. Kumpleto talaga. Thank you, Tito Dan. Tsaka yan, panglagay din. Ano to? Saan to lalag? Dinidikit. Ay, sinasaksak. Blade. Sinasaksak ko. So, ayan guys. Wala akong lagayan itong lahat ng ito. Ayan. And, today, meron pa tayong cotton on. Ayan, cotton on. Cotton on. I don't know why I'm... Wait. Mga polo. Bitin. Kasi, Bitin sa pambaka. sabi daw guys, kasi pag crop top, kinulang daw sa tela, kaya ginagawang crop top.
Nagulat ako, kala ko kasi para kaila papa, ganun. Kasi nga, may polo. Hindi kasi mahilig sa mga may polo. Tapos, pag ganun ko, patawan. Crop top. Para sa akin, natataywan ko. Siguro, ito try natin yan. Abangan nyo, guys. Ito pa. Ang lalaki. Pero okay na yan. Saan na? Ito marami pang alisin na lang natin ito. Yan. Mga chocolates. Ang dami chocolate. Colgate na naman! Sabi ko sa'yo, meron akong supply ng Colgate toothbrush para sa 5 M&M. Then, oh my god. T-shirt na black. Panlalaki. Pero may din mo sa mga panlalaking mga things. Grabe. Na yung... may hoodie! Oh my god, ang cute. Ang ganda. 25. Nasa 1.5. $25. Yes, talagang yung mga pinadala niya bago, guys. Bagong-bago talaga. Oh, 'di ba? May mga may mga tag pa. Ito black. I love black. Adidas. Dami kong t-shirt na. Thank you. Then, wala. Ano? Hindi ko alam. Basahin mo ano. Ano to? Lagayan ng? Ba't ang laki? Okay na. Tsaka ito pa guys, yung mga t-shirt, mga white. Yun. T-shirt. T-shirt. Baka may naibos. So yan na, tadan. Salamat po. Tadan. So yan guys. Tinignan ko tong bag na cute na blue. So sa loob pala nito may surprise. Yun. Pagbukas ko, meron ditong nakalagay. Oh, dyan. Oh. So yan. Diba? At alam niyo ba yung nakita ko? Pangalan, Kathleen. Pangalan ko, syempre. Yan o. Pangalan ko. Tingnan yung spelling. Tamang-tama. Gumagalaw. At saka, Marami sila. tadan! Bunso. Siya ina. Ang ganda ng sulat kamay, no? Bunso. Papa mo. Mama mo. Russell. Ito guys, yung kapatid kong pinakapanganay. So, nasa Bacolod siya. Sa Visayas. Doon siya lumaki sa lola namin. Yan si kuya. So, hindi pa siya nakakauwi dito. Pero dito siya pinanganak. So, yan. Solo life na lang siya doon. Siya nagpapaaral sa sarili niya. Nagtatrabaho. Nagbo-boarding house. Yan. Siya nag-support sarili niya. Richard. Si Kuya Richard. Christine. Ito yung Christine. Actually, sa Bacolod din to lumaki. Kasabay ni Kuya. Pero umuwi dito last 2021. Tapos, yun na. Nakapangasawa na siya. Ito. Ronnie. Ito yung Ronnie Jr. Kasi Ronnie si Papa. Meron kaming Ronnie Jr. Adrian. Kaya yan. Adrian. Lolo Antonio. Yan si tatay. Si nanay. Lola Elena. Yan. Ano kaya laman ito? Sealed talaga siya. Oh. Sealed. Yan. Pero hindi ko pa ito sinisilip ha. Pero yung sa akin ang sisilipin ko. Parang mas makapal yung sa akin. Parang mas makapal yung sa akin. Ala, kay Papa. Parang parang, char, pero okay yan. Yung sa akin, yung sisilipin ko kasi parang mas makapal yung sa akin kaya yung sa akin. Oh my God, yan o. Buksan natin. Oh.
Dollar. I don't know. Anan ko ba? Dollar to, guys. Pwede ba? Yeah! Actually, first time ko makakita ng dollar. As in, pati makahawak ng dollar. First time ko talaga. So, ano to? $1 pag ganun. 50. Let me get 50. Parang, kung sa ano piso. Ay, hindi, pero dito kasi talaga, ang worth nito is, para siyang 50 kung totoosin. Ang $1, 50 pesos. Pero may mga pake-pake pa yan, like 54 kasi minsan 56. Nagbabago kasi yung value. Yan, po siya $1. So, bilangin natin. 1, 2, 3, 4, 5. Oh my God! May $5 din pala siya. So, parang 250. 250 plus, ganun. So, magti-300. 5 na $1 and then 2 na $5. Dollars. Then, isang 10, dalawang 20, isang 50. So, pag bilangin natin lahat, po, simulan tayo, 50, 20, 70, 90, 100. 1, 2, 110. $115. So, magkano na yan? Like it's 5,000. 7,000. Magkano na yung bilang ko? 100. 100. 15. $10. Oo, nasa 5 may get. Mga 6 gano'n. 5, 6, 7. Basta nandun yun sa 5, 6, 7. Yung sa akin. So, yung sa kanila, bahala na sila. Pero, basta guys, ang masabi ko lang sa akin yung makapal. Kay Bunso. Nag-school si Bunso. Magkano kaya? Tapos, eto, i-convert ko to sa, wag daw po sa i-convert ko sa black market daw. Black market ba yun? Tama ba? Pero, meron na doon, meron akong alam. Kasi nagtanong talaga. Wala pa yung box, nagtanong na ako. Talagang alam na yung laman ng box. Tapos, yon depende daw sa value nga ng dollar. Pero feeling ko, di ba, pag per months daw mataas yung dollar? Well, sana mataas. So, yan, bigyan natin to kay mama. O, papa mo. Papa mo. Mama mo. Mama mo. Tsaka ito, makakarating to kila ate doon sa Kawayan. Shoutout po sa kanila. Lagi silang nanonood ng vlog ko din. Thank you sa kanila. Mahirap dun yung signal, pero talagang humarap sila ng malakas na signal para lang mapanood kami dito. So yan, shoutout po. Thank you, Tito Dan. At saka, sino pa? Shoutout kay, nagpa-picture sa akin kanina si Ate Raquel Garcia. Tapos, rest in peace. Bye. So, yan guys, papunta po ako sa labas at ihatid ko tong alak kay tatay at saka yung papel. Tapos, yan nga pala. Thank you kay Tito Dad. Shoutout Kuya Noli. Shoutout sa kay Ate Rika, kay Balete Girl. Ayun, nagsina yung toad ko. Ano kasi guys, hindi ko alam. Ayoko umiyak. Actually, kahapon pa ako nangiyak. Kasi, ang sakit. So, yun, sa bahay kasi, hindi ako makaiyak talaga, promise. Pag nasa bahay ako, pag nasa bahay ako, pinibigilan ko yung luha ko. Parang dinidistract ko yung sarili ko. So, yan. Dahil nga dumating yung box, dahil dumating yung box, medyo na-distract yung sarili ko. Kasi ang hirap pala mawalan. Ang hirap pala mawalan. Ang hirap mamatayan. So, first time ko to naranasan. First time to nangyari sa akin na mamatayan. Kaya, nung dati,
pag may namamatayan, hindi ko alam yung feeling, parang hindi pa full. Yung parang hindi ko alam yung exactong feeling. Tapos pag naranasan mo na, dun mo ma-realize na ganun pala yun. Tapos, ano kasi, ano nga pala ngayon, Monday. Tapos, nung Sabado, na 11 PM, may nangyaring aksidente. Tapos, kanina, habang nagbi-video ako, biglang nagpa-pop up sa utak ko, pero pinipigilan ko, dinidistract ko yung sarili ko. Kasi pag naisip ko, grabe nang hina yung mga buto ko. Kaya, hindi ko kaya umiyak sa bahay. Ayoko umiyak sa bahay. Kung umiyak man ako, gusto ko sa maaliwalas. Gusto ko yung magandang tanawin. Gusto ko malibang. So, kahapon, nandun ako sa burol. Ang sakit. Kasi guys, yung buhok ko mahaba, 'di ba? Tapos hindi ako mahilig hindi ako mahilig mag-ayos ng buhok, minsan lang. Tapos pag pupunta siya dito sa may mukha ko, parang ang dilim, parang hindi ako makahinga. Pag naliligo naman ako, parang hindi ako makahinga. So, na-realize ko na ganito pala yung parang, ano yun, parang lesson na, kasi parang pag yung mga bagay talagang minadali mo, hindi mo kakayanin yung consequences. Sabi ko, kay Lord, after this pain, gusto ko na lang mag-focus sa sarili ko. Well, focus naman ako sa sarili ko, sa goals ko, nung nabubuhay pa siya. Pero grabe talaga yung sakit. Actually guys, boyfriend ko po yung namatay. 8 months na po kami. So, naging kami po January 2023. So, hindi pa ako nabablog noon. Tapos, ano lang po talaga yun parang secret, parang private relationship ko nun. Pero, maraming namang nakakaalam, mga friends namin. Alam na din naman nila papa, nila mama, pero parang hindi sila okay doon. Pero, ano lang naman kasi, hindi naman kami nagkikita, parang minsan lang. Tapos, yun guys, hindi ko inasahan nung Sabado, talaga na gabi. Kasi, nung Linggo, pagising ko, mag-open ako kapag gising ko para mag-chat sa kanya ng good morning. Tapos, hindi ko na nagawa yun kasi nga yung mga message sa akin ng mga pinsan niya, ng mga friends namin, yun na, sabi nila sa akin, Kat, na ano si Rai? Tapos hindi ko alam. Tapos insto ko sila. Tapos ang daming react, ang daming nag-condolence. Tapos may nag-chat sa akin, sabi niya, Kat, gada na si Rai. Sabi niya, patay na si Rai. Tapos grabe yung iyak ko noon. Tapos parang hirap lang tanggapin. Tapos marami nagsasabi na tanggapin na lang daw kasi pag ganun daw nahihirapan daw yung kaluluwa na umakyat daw ng langit. So yan po muna dito. So yun guys, may pasok ako ngayon. Ayoko talaga sana umiyak. Kaso yan, palagi ko iniisip na wala na, hindi ko na mababalik yun, parang nangyari na. So kailangan na lang talaga tanggapin. Pero once na naaalala ko siya, wala, hindi ko nabibigilan yung luha ko. Napakabait na tao nun. Parang ewan ko, ngayon parang sabi ko talaga, pag natapos tong sakit, pag natapos yung pain, ayoko na. Talagang focus na lang muna talaga ako sa goal ko. Kasi guys, nung nalaman ko nung Linggo, simula umaga hanggang gabi hindi ako kumain. Tapos wala akong
parang wala akong gana, tapos wala akong nararamdamang gutom. Parang hindi ako nagugutom, kahit may makita akong pagkain, hindi ako nagugutom. Tapos ngayon, nandun siya sa kanila, nakaburol, madami siyang kaibigan, madami siyang friends. Talagang pumunta. So, yan, ang masabi ko na lang, ganyan talaga ang life. Talagang, na-realize ko talaga na pag bata ka pa talagang wag ka muna gagawa ng desisyon kasi yung consequences hindi mo kakayanin. So, parang yun, 'di ba? Hindi ko naman talaga dapat maramdaman yung sakit. Hindi ka masasaktan kung hindi mo mahal yung tao, 'di ba? So, yun, pinapakalma ko yung sarili ko. So, yan, pupunta nga pala ako doon kila nanay. So, yan guys, nagtatago ako sa tao pag umiyak ako. Kaya, hindi ako umiyak sa bahay. No. Halatang halata kasi ang pula talaga ng mata ko at saka ng ilong ko pag umiiyak. Gamitin natin yo ni Kuya Noli. Pamunas. Let's go. Dalhin natin tong alak. Dalhin natin tong alak. Ayun nga pala si tatay. Ayun nga pala si tatay sa palayan. Kumukuha ng natong. Ay, natong ba o awan, ewan ko. Tapos yun nga pala guys, nakaani na po sila. Yan, nakaani na ng palay. So, hindi ako nakapag-video niyan kasi may pasok ako. Tapos busy din. Kaya, ayan. So, diretso na lang tayo dun kay nanay. So, yan, naani na. So, yan guys. Ito talaga yung gusto ko eh. Gusto ko ng distraction. Parang, yun. Gusto ko lang talaga ng kausap. Pero, wala naman kasi akong kausap. So, itong phone, kayo. Ala, malapit na ako sa labasan. Alam dito lahat. Nito sa lahat ng mga tao dyan. Alam nila lahat yung nangyari sa akin. Kaya, comfort nila ako. Pero, kaya yan. Go lang. So yun guys, malapit na ako dito sa labasan. Ala, ang pangit ko. Ang pangit ko daw guys pag umiiyak, sabi ng mga tito ko. Kaya ayaw nila na umiiyak ako. Huh. Mane! Siyempre, maya. Inuman tayo. Inom. Ito ako sa studio. Saan manggarahaw? Ito mo sa ko? Ano iyan? Oo. Kay tatay. Ano iyan? Galing sa package. Si Hali. Kasi may package. Ako. Yun? Yes, si mama ni. Ikaw ang ano po ang dahil sa iyo pala yun? Saan galing yun? Sa may nagpadalagan US. Yung sabi, sa iyo pala yun? Opo. Thank you, hello. May Ay, mabaka. ang pangit na. May bibili sa tindahan. Sago na kasama. Sige po. So yan, punta muna ako mama ni. Balikan kita. Punta muna ako dito kay nanay. Nanay. So yun nga pala guys yung palay. Binibilad yan tuwing tanghali. Tuwing umaga hanggang tanghali. Yan. Hindi ko alam kung ilang sako yun. Pilang sako ka nanay? Ano? Palay? Ano lang, 15. 15 sacks daw. 15 na sako. Ano na lang. Tapos eto nanay. Nabigas na. Nabuksan na namin yung package. Yan, package ni tatay. Oo, mag-iinuman daw kami ni tatay. Jim Beam. Tsaka ano yung ninanay? Eto tigsaro ka mo ni tatay. Di ko alam kung ano yun. Salamat ng salamat. Si Tito Dan from US. Yes, buksan mo nanay ko. Maraming salamat. Hindi ka nanay, baka mag-video. Salamat sa Diyos. So yan guys, bili kayo ng uling.
Bili kayo ng uling ha. Dito sa amin. Tsaka kangkong. Kangkong kasi. Ano, dollar, be? Dollar. Sabi ni nanay, dollar be. 20. Dollar. Meron siyang $20. Plus 20 kipa tatay mo ganyan. Tingnan natin, hindi. God. Nasa tinulangan ito. Nasa 1K. 1K siguro. Oh, 1K. Nasa 1K plus. Mapalit pala natin. Oo. Sa ano nanay kila Ate Chona? Pwede doon. Palit ka doon. Si Chona. Pwede yan. Oh, pariyo, kitatay. Meron silang tig $20. Thank you! Tama ba? 1K? Oo, 20, 20, 40. 20 kada sa $20. Dekoram po, pirang palit niya. Sorry, na-drain kasi yung utak ko. Medyo drain talaga yung utak. So guys, bili kayo ng... Oh, mainit! Ng gulay na ano to, laing. So yan, sa mga naghahanap ng laing, ito meron na. So punta na lang kayo dito sa Bangan Sorang sa Migalbay. Meron siyang dilis, yung labas pa, yung fresh na dilis. Baka mo na din. Ang tawag dito dyan, bulinaw. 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 Bulinaw yung tawag dyan ng dilis sa... Oo. Tsaka yan o, ginatan yan guys. Masarap yan. Masarap yan. So, kakaluto lang, mainit. So, mamaya, dadagsa na yung customer. Tsaka ito. Maraming salamat. Ito po yung kanin namin, which is nyog na kinudkod. Kanin po namin yan. So, merong magpapakayod ng nyog yun. So, yan guys, may... Yan, thank you daw po. Kay Tito Dan. Thank you daw po. So, yan, may pasok pa kasi ako guys. May pasok pa ako. Kaya, uwi na tayo. Ay! Si Mama Ne! Hi, Mama Ne! Hello. Yan guys, may ibibigay daw sa akin si Mama Ne. Kasi nga ano, May birthday. Ay, hindi na birthday sa iyo. Ibibigay ko. O, dalhin mo natin. may ibibigay sa akin si Mama Ay, Ne. ano dito? Ulo na sa iyo. Ah! Kado mo ng bangko. So yan guys, hindi kasi ako umiinom. Promise. Pero may ibibigay sa akin si Mama Ne. Ginro daw eh. Hindi ko pa yan natitikman. Di ba yung sa Korea yan? Meron pa yan yung Ginro ba? Ano ba nga? Ay, soju. Soju. May rugby kayo. Inanukutan. So yan guys, hindi talaga ako umiinom. Pero parang iinom ako. Char. So yun naman. Grabe yung comfort nila, no? Talagang alak. Alak ba talaga, Mama Ne, yung... Suju yan. Kasi Soju. baka mag-expire. Pero Mama Ne, ano na din naman to? Alak, nakakalasing. Nakakalasin ba yan? Malay ko dyan. Binili ko yun. Hindi Sabi naman nila, natin- sabi nga, parang hinahaluan to. Ano yun? Yakult daw, Yakult. Yakult. Sige, mag-blood ka na para mamarami ka. Ang tindahan ko ba, maganda kapag tingnan sa labas. Oo, Mama Ne. Madaming laman. Talagang busog. Mabuti pa yung tindahan mo, Mama Ne, busog. Ang yan, po ko to. Ako, Mama Ne, hindi pa kumakain. Bakit? Kain ka na. Hindi ka pa intindi. Makakalagpas. So, yan. Talaga pala yung comfort talaga ng mga tao is yung alak talaga. So, kasi ngayon, di ba, pag may mga problema, yung mga tao talaga umiinom. So, yan, thank you, Mama Ne. So, yan, binigyan niya ako ng soju. Thank you! So, yan, guys. Gusto ko titikman. Hindi pa ako nakatikim nito. Pero parang hindi naman ako papayagan ni Papa uminom. Pero di ko naman talaga to kailangan. Nagulat lang talaga ako. Pero guys, dun sa mga nasabi ko, dun sa mga sinabi ko, ayoko talaga sabihin. Kaso nga lang, ano parang feeling ko, parang pag sinabi ko, iniisip ko talaga to, what if malaman nyo, sabihin ko sa inyo, what if i-bash nyo ako, diba? Kasi diba, bata ko pa. Totoo naman. Pero, di lang naman ako nag-iisa.
Yan, ang bata ko pa. Tama naman yun. Pero alam ko naman yung limitation ko. Ganun. Tay, may ano nga pala duman? May sualak baga. Yan si tatay. Kumuha pala siya ng ito. Tapos dollar. $20. Tig 20 ka mo ni nanay na dollar. Yan dumang kay nanay. Tapos may alak duman. Oo. So magdumang ka na lang dito sa arong may mga ano duman, mga chocolate, may mga ano. Hindi, tinawon ako ni mama ni kay soju, kay Jinro. Paghalo yan. Ano? Hindi na, papaw. Ayo po. Nagadan. Nalamos. So yun guys, yung pabo nga pala namin nalamos daw, nalunod. Kaya yun, inano ni Papa. So yun, may pasok akong 12, pero anong oras na ba? 9:38 na po ng umaga. So, kung dati, nung happy pa ako, nag-aasikaso ako niya 9:30 talaga. Pero, ngayon, hindi naman sa nawala ng gana, pero, syempre, hindi ka na excited. Kasi nga guys, nag-aaral din siya. Actually, hindi siya nag-aaral eh. Tapos, ano ko na siya dati, talagang kaibigang tunay ko na siya dati. Tapos parang niligawan niya ako ganun. Pero hindi siya nag-aaral. Nag-aral lang siya dahil nga sa akin kasi nga pinilit ko ganun. Tapos ginusto niya rin naman din. So natuwa naman yung parents niya doon na nag-aral siya, na bumalik siya sa pag-aral. Grade 10 siya ngayon eh. Pero 20 years old na siya. Kaso nga lang yan, ang bata niya pa talagang ang ikli ng buhay. So yun, upo na lang ulit ako dito. Gusto ko magdrama. Char. So yun guys, 2 days na ngayon. Pumunta ako sa kanila hapon ba? Kahapon ang sakit ng ulo ko. Parang mabibiak. Tapos yung katawan ko ang ano, matanglay. Matanglay. Parang parang ang sakit lahat ng katawan ko. Ganun. Lahat ng katawan ko masakit. So yun guys, kasi yung nangyari doon, kaya siya na tuluyan kasi nga nabiak yung kanyang ulo. Nakita ko kahapon sa may ataol niya na may ano siya dito, tinahi. Kasi ang daming dugo na lumabas, ang daming dugo na nawala, tapos parang wala na talagang pag-asa daw. Pero ewan ko, parang, alam niyo yun, talagang yung biglang pangyari, yung aksidente. Aksidente talaga, hindi mo inaasahan eh. Kaya, ang mga tao ngayon dapat doble ingat. Pero may kwento kasi, before that, bago nangyari yung aksidente, may mga sign na daw pala. Parang yung nakakita lang, hindi alam kung ano gagawin, or kung bakit, or di nila napansin. Ngayon lang napansin na parang, wala na tayong magagawa. Kasi daw, bago yun na nangyari, kumain daw yun, 11, mag-11 siguro. Tapos, kumakain daw, may nakakita sa kanya, wala daw ulo. So, guys, di ba senyas daw yun? Or mga signs na yun. Like, ewan ko, pero alam nyo guys, dati, medyo, hindi ako naniniwala sa mga pamahiin. Pero ngayon talagang, totoo pala talaga, at talagang nakakatakot. Pag naranasan mo na, tapos, talagang matatakot ka na hindi mo na uulitin, hindi mo na gagawin, or gagawa ka ng way, ng paraan pag may nangyaring ganon, o pag may nakita kang ganon. Kasi nga, di ba guys, yung pala na wala kang ulo, parang, di ba nakakatakot na yon, pero hindi talaga napansin. Like, pinabayaan lang. Kasi siguro hindi alam ng nakakita. So, yan. Actually, dalawa sila eh. Yung isa buhay. So, thanks God naman. Pero, ba't kasi so, yan. Gusto ko lang talaga ilabas yung lahat ng, kasi wala akong makausap. Ayokong kumausap ng tao. Like, gusto ko siya ikwento sa nature. Gusto ko siya ikwento sa puno. Pero para na akong ano niya, guys, sa cellphone na lang. So, guys, pabayaan nyo na ako, guys. Pabayaan nyo kung magkwento. Pabayaan nyo kung magdrama. So, yan, guys. Actually, natakot akong upload to. What if i-bash nyo ako, diba? Like,
hindi ko naman alam na mangyayari or hindi ko naman ginusto. So, yun. Sakit. So, yan guys. Ba't kasi ako nagdarama? Sabi kasi nag-chat sa akin si Tito Dan kanina. So, I'm excited. Kasi nga excited nga ako kanina pag bubukas ng box. Kasi nga gusto ko ma-distract. Gusto ko maging happy kahit saglit. So, yan. Naging happy ako, Tito Dan. Thank you po. At meron akong ginro. So, yan. Thank you po, Tito Dan, from US and your family. So, ingat po. God bless po. So, yan. Nakita ko yung mga my day niya. Grabe na mamasyal sila gumagala. Ang gaganda ng mga place. So, yan. Kuya Nolly. Bigyan naman. Char. Ginro. So, yan. Busy po sila. Kuya Nolly. So, ingat na lang po kayo lagi. At sana po, magaling ka na, Kuya Nolly. At bumalik na yung sa pagkakapilay siguro. Ginro. Tinaw ni Mama ni. Ginro. So, yun na. Si Papa, tinatry na yung lights ng ano. Yun. Yun, no. Lights. Tapos, yan. So, yan. Pinaano ko na nga pala to. Ito na yan. Pinaisang lagayan yung mga gadgets. So yan guys, nagbabalik ako. So yun, hindi pa yun yung final na babay ha. Kasi gusto ko itong buksan na HP natin. Yan o. Gusto ko buksan So yan, bubuksan natin. Wow. May charge? Chargeable. May charge pa nga. Ayun. May telepono. Tigtry ni Papa yung yung Bluetooth, yung mabigat, sabi ko sa inyo, parang 5 kilo. May parang grabe updated. Hindi siya yung parang parang natural lang na parang marami siyang basta alam niyo guys, advance talaga sa ibang bansa kasi. Dito ba talaga? Dito nga. Oh! Yun! Wait lang. Hindi ko pa nakikita. Ano pa lang to? Yan pa lang yun. Yan pa lang yung nakita ko. Oh. May laman yan guys. Ito. Naiwan lang sa loob. Charger to. Ano to? Ito nga sa laptop. Oo nga, pero ito pa. Hala. Hindi ko alam yan eh. I-search ko na lang yan kung ano yung mga parts. Dahan-dahan. Oh my God. Yan. Makagamit na ako kung cellphone. Natama. Siyempre kami ka na. Ay, ito pala. Baka malini pong may tablet pa pala. Oo, may tablet. Kaya hina. Oo, kaya siya na daw yun ng tablet. Oh my God. Oh my God. HP. Alam, hindi ko man magikit kasi sorry na guys. Sorry na guys. Yan no. Ang laki. Ang bigat. Siyempre. Oh my. Hindi ko alam kung paano simulan to. May manual man Hindi mo basahin. Alam ko. Yun o. Oh my. So, yun guys. Kasi gumagawa kami ng PowerPoint. Yan, kasi nga, nagre-report ganun. Tapos,
Lahat kasi ngayon, ano na hindi na kami high school na pakopya. Tapos ngayon, kami na yung parang gagawa ng report, tapos kami yung magre-report, tapos kami yung gagawa ng mga ginagawa ng teacher. Kami na. Oh my. Baliktad. Wow. Oh my God, guys. Yan, no? Ala, si mama. Umalis. Yan. Oh, diba? Ang linaw ng screen. Kita niyo ako? Kita niyo yung ganda ko? Char. Marunong ako mag-computer kasi nagko-computer ako dati sa computer shop. Pero pag nagko-computer ako, syempre hindi naman lahat alam ko, like ang ginagawa ko lang sa computer yung sa Facebook, yung sa Google, YouTube, yun lang. Tapos parang syempre tinuruan na rin kami gumawa ng PowerPoint, ganun. So medyo meron na ng idea, pero kayang-kaya naman yan, nod lang sa YouTube. So, yan. Cute. So, yan. Magagamit din natin to. Abangan nyo lang, guys. Sara natin. Yan. Parang gusto ko pang buksan yung ano. Parang gusto ko pang buksan yung tablet. Ah! Parang gusto ko pang buksan yung tablet. Where's the tablet? So, parang gusto ko itong ibalik talaga. Ibalik dito sa lagayan. Diba? Ganun ka na. Ito yung kanina. Lagayan talaga. Naisip ko na talaga na lagayan. Kaso nga, hindi ko naman in-expect na malaki pala talaga. Kaya malaki yung lagayan. So, saan lagay? Diyan, ba't mabitbit ka ron mo? Hindi, ngayon. Balik mo, duman. Oh, kaya nga tinatanong ko. Ito mo na Saan nilalagay? So, dito na muna sa cartoon ulit. Kahun. Then, dito ulit sa kahun. Tapos meron pa tayong isang i-unbox. Ang gagalaw ng mga tao dito. Nagagalaw yung camera ko. Ibot ka. So, balik din natin to. Kasi baka magalit si Batman. Ma, ano naman? Tingnan mo rin yung kay Bunso. Tapos yung ating keyboard. Keyboard. Alam ko na to eh. Huwag na yan. Kay Bunso. Dito tayo sa tablet. Kay Bonshoy. Matutuwa nito si Bonshoy pag uwi. Kasi hindi ko talaga siya napapagamit ng CP ko. Kasi nga. Ano nang gagawin? Secret. Busy ako. Secret niya. Hindi naman nag-vlog. Mayroon Yan, hindi ka na pa. magiging busy. Taman. Magiging busy ka na sa school mo. Wala mo mag-cum laude ka na lang. Bubuksan. Ting. I need backup. Ay, kaya naman pala. Meron pa dito sa kabila. Oh! Wow. Samsung ba? Samsung. Kasi na rin ako mamaya may eskwela. Oh! Meron siyang charger. Yan o. Tsaka ito. Charger. Meron siyang power bank. Di mon. Ano? Power bank ito. Ano to? Ito yung yung pin, di ba? Yung pang sa SIM card ganun. Manual. Ay, ano? Merong ano? Mga card. May, Manual. oh, tsaka money
ano pa? Ano na ba? USB. USB? Tingnan na. Dako man. Hindi man. Daka sana dyan. Wiki. Iyo. Anak. Tsaka, ang nipis pala ng ano no? Tablet. Oh my God, ang laki din. Ang lalaki ng gadget sa ano? Ang laki ng cellphone ko. Ang laki ng gadget sa ano? Open mo na. Ayun na sa Ay. Facebook. Facebook. Sa YouTube. Si papa mo. Ang mapagwara si Ina, si papa mo. May ano, may poso. Di man sana, may konti lang na ano. Okay lang yan, at least meron. Tinilong mo. Buli ka na. Makita ng YouTube. Kung ano-ano kasi yun. Yan, binuksan ko na mga pala guys. Sige daw, sige So, daw. gamitin. Tapos dapat, meron ata nitong ano dyan, yung passion Stand. case. Case. Anuhun mo na, pag-abot kay ito ni Shaina, Ay, totoo. makulikot ito. Ito ba? Oo. Hindi, yung lagay yun nga. Ito, yung ano niya. Makulikot guys. ito pag-abot. Yan o, yung ano niya. So, Sa buksan din kanya. natin. Kasi wala si Bunso. Pag nakita niyo yung reaction ni Bunso. May pasok kasi ako May mamaya. keyboard man iya. Kaya nga, Oo. ano nain. Pag-abot kay ito, Ay, hindi man. Sa laptop yan. Uwan sa laptop sa keyboard. Ay, hindi. Ini pala yung ano, tablet, diba? O, welcome daw. Start. Ang cellphone mo na. I have written agreeing to all of the above. Next. Choose a Wi-Fi network. Skip. Skip anyway. Copy apps and data. Next. Later. Just a second. Grabe naman. Ito na yung kanyang parang case, diba? Yung sabi ko sa inyo, case. Lagyan na natin ng case kasi baka pag nahulog nila or mabasag nila, lagot. Kaya lagyan natin ng case. ang pag-abot kay ito, makulikot ito. Char. Ay! Bumalik! Skip anyway. Next. Later. Oh, maghihintay na naman to. Ayun na. Tuesday. Palitan natin. Shanghai. Shanghai. Dapat dito tayo sa Manila. Hala. Midway. Aim? Sa aim ka. Yan guys, kasi maghanap ka ng date and time. Mexico. New York, Califas, Manaus, Santiago, London. Ba't wala yung Philippines dito? Philippines. Philippines. Kabul, Dubai, Colombia. Ba't wala yung Philippines? Ano oras na? Tingnan natin ang oras. 9:59. So, 10. Kahit alin ba dito, guys? Kasi wala naman yung Philippines. Wala naman yung Manila. Ay! Pwede na to. Basta ito 10. 10 ang oras. Dito. Yung mga kaya kumakain sila ng Doritos. Dito tayo sa Sydney. Sydney. Anong oras na? Ay, 9. Ano pa na? Dito nga tayo sa Sydney. Ang cute kasi ng name. Tuesday. Ano ngayon? 2023 April. April kasi yung nakalagay. October na ngayon. Tsaka, ano ngayon pa? 9. Okay. Time is 10. 10:00. Okay. Next. Yan, natapos na natin set up ang date and time. More. Accept. Huwag tayo maglalagay ng password. Oo, dyan ho si Shaina. Skip anyway. Hindi ko siya nalagyan ng password.
Bako mo man na ganun. 94%. Grabe. Phone number. Samsung account. Yung number ko na lang. Wala nang maraba si Bunso. Skip na lang. Skip. So, wag na muna ako mag-sign in. You're all set up. Finish. So, mo may mga gamit na ito na Bunso. Saan ni Papa niya? Ay ba? Ayan si Papa, manonood na yan ng YouTube. YouTube lang naman yan si Father. Tapos gagawan din ng account sa Facebook. Igwa. O, hindi mo alam yung password. Hmm. Hindi mo na-open na account mo. Alam. So, yan na guys. Para So, ilingan ang kanya. yan, makikonnect na lang sila sa wifi. Tapos mag-bayad sila sa... Hindi man to pwede mascan kasi nga, hindi man makita yung password. So, yan na guys. Yan na kay Papa. Basta yan pa yung mga gamit ko. Alam nyo na yan. Gets nyo na yan. May manual naman. YouTube. Ito yung para dyan. O, pag mailing ka mo baga. Cute. Sige daw. Pwede na mag-camera. O, mag-picture ka na dyan. Yan. Wala. Sige, tarami. Hindi na. Pero iba ka ng tiniklaw. Ay, hindi yung pindot. Ini yung puti. Nagigibo mo dyan. Ay, sa ako, hindi. Ako ang tigil-videohan. Smile. Ikaw pala. Iguan. Ala! Profile. Cute. Yan na. Ang cute. Ay, yan tayo mo naman. pag-delete. Magayon Ang mo dyan. silaw eh. I-profile mo na. I-profile mo na daa. Ano yun? Ang tawag. Bako na si Shane na lang. Da eh! Dua ka mo. Si Kasi Shane. ingaan. Si Shane na kinibala ito taon. May Netflix. Pwede sila manood na. Pelikula. Baik nag-connect. 94% M? 94. 10:02 ang oras dyan. Ang oras natin 10:03. Pero ito yung ganyan. Sila yan. Magsap Bahala. na ka mo? Hindi pa. Bala ka mo. So, hindi na kami nakapagsaing dahil sa Bala ka mo. So, yan. Minsan kumakain na lang din ako sa school. Ay, so, mayaman ka oh. Hindi. Yung nakain ko doon, pansit. Minsan may doon, may kinalas din doon. Yung plain, 15 pesos. Yung with egg, 25. Nang kuni ka nang kahit ano nila. Ikaw muna. Tapos mabayad ka dyan 130. Mabayad ka sa 130 bago mo makonect. Wala mo sa yun nila yun. Wala ka Wala. na, nasa eskwelahan. So yun, guys. Feeling ko wala na akong dapat buksan. Nakita niyo naman yung mga ito ng mga Mga patugtog na ako. So, Gamitin marami mo na itong kang- speaker. Oh, gamitin daw ni Papa yung Sting speaker. nun. Mabigat yun. Saan ka mapatugtog? Ako yung speaker mo pala. So yun guys, hanggang dito na lang po ang aking video. Thank you very Lodi na much. 50. Oo na.